Ang AI o Artificial Intelligence ay lumalaki na habang tumatagal ang panahon. Pero alam niyo ba na meron palang iba't ibang klase na Artificial Intelligence na nasa merkado ngayon? Ito mga boss ang robotics, voice recognition systems at mga smart computer systems. Ang AI ay ang isang computer system na gumagamit ng logical process para matuto at ma-improve base sa environment nito at ang mga maling nagawa. Ang mga modernong robot ay mayroon ng mga environment sensors na kayang malaman ng mga pampasabog at mga iba pang delikadong bagay. Ang isang basic na AI na robot na matatagpuan natin sa mga iba't ibang bahay, especially sa Amerika, ay ang automatic vacuum. Ang AI na ito ay inaalam ang pasikot-sikot ng bahay. Technically speaking, gumagawa ng mapa. Ang automatic vacuum cleaner ay isang device na natututo base sa pagtama nito sa isang bagay. Kapag ito ay bumunggo sa isang pader o isang bagay, halimbawa, ref, ilalagay niya ang coordinates nito, kaya sa susunod na paglilinis, hindi niya na ito mabubunggo pa. Ang isa pang AI technology ay ang voice recognition systems. Ito ang pinakamabilis sa merkado. Karaniwan na natin itong naririnig sa computer natin, sa cellphone at kahit sa kotse. Ang voice recognition AI ay isa sa mga pinakamahirap gawin dahil meron itong specific characters na mahirap ma-decipher. Ang mga modern voice recognition naman ay nalalaman ng mga commands base sa pananalita na nagmamay-ari dito. Ang chatbots ay isa ring klase ng artificial intelligence at karaniwan natin itong makikita sa mga social networking sites. Ito ay mga computer automated na natututo base sa pakikipag-chat nito sa mga totoong tao. Isa na nga dito ang Cleverbot. Ang mga smart computer system ay isa rin dito. Isang gamit dito ay ang navigation. Halimbawa, ang Waze o Google Maps. Ang navigation system ang nagbibigay sa atin ng direksyon kung saan ang tamang kalsada na dadaanan natin. May mga options pa na iwasan ng mga toll gates. Kung sakaling magkamali ang isang driver at sumobra ng isang kanto, ang AI ay magre-recalculate kung saan ito pwedeng mag-U-turn o pwedeng lumiko na lang muli. Ang artificial intelligence ay paganda na ng paganda sa panahon natin ngayon at eventually, kahit iniisip pa lamang natin ay mababasa nito. Who knows, baka mangyari nga yun. Kahit na ang mga AI ay matatalino at mabibilis, hindi pa rin ito matatalo ang kapasidad ng utak ng isang tao. Dahil ang AI ay kaya lamang matuto sa limited spectrum, habang ang ating utak ay kayang mag-process ng thousands of variables para ma-solve ang specific problem.